Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng tinabutis, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, games at kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw. Magandang umaga sa inyo lahat. Simulan na natin ang second row for Excel roll number 2144. Pangasinan, left space, small town lottery. Our first winning number is the number 40. Number 40 is our first winning number. Ibabalik po natin ang first winning number para makasama sa pagpili ng ikalawang winning number. Diamond Red! Our second winning number is the number 12. Number 12 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 million today are the numbers 40 and 12 in exact order. The numbers 40,